may effect siya dun sa sarili niya na mahirap na lang ba talaga? At pag mahirap, hindi pinapansin. Correct. Pag mayaman, okay lang. So parang connected siya eh. Nakakaloka. Kaya siguro, feeling ko rin, tama ka Jex, no, banggit mo yan, no? Kaya siguro gano'n na lang katindi yung sama ng loob mo. Maaaring hindi ka naman basta-basta naapektuhan sa ganyan pag hindi ka pinapansin, di ba? Correct. Normal lang naman talaga yan eh. Parang mas lalong... na ano lang, siguro, nasilaban. correct, nasilaban ka lang kasi ganyan yung mga issues natin ngayon, nararamdaman natin yung inequality, meron talagang mayaman sobra habang may naghihirap. Natawa nga ako dun sa isang nabasa ko eh. Sabi nung isa, meron siyang 40 sasakyan, samantalang ang kuya ko, 3 lang yung brief. Tawa ako. Alam mo, nakakatawa siya, pero it's actually the truth. Totoo. Meron po sa atin hindi makabili ng brief o panty or underwear good for 7 days. So, good for 3 days lang or 4 days, so kailangan mong labhan. Yung ang nipis-nipis na, laba ka pa rin ng laba. Samantalang yung iba, 40, 50 yung sasakyan, tapos lahat luxury. Kaya, naalala ko tuloy yung kwento ni ACS. 'Di ba? Yung may-ari ng ACS na dati nung binubuli siya na isa lang po yung damit niya. Ayan. At ang ginagawa ng mga kaklase, nilalagyan ng ink para malaman na isa lang ang yung damit niya. Diba? At nangyayari po nga hanggang ngayon yan, may mga ganyang pangyayari. Totoo. Pero ang kagandahan na lang, katulad sa nangyari sa may-ari ng ACS, I think it's also a fuel for him, di ba? Yan. Para talagang to work hard, Correct. di ba? And to remain humble. Yun eh. Huwag nating kakalimutan yung pinanggalingan at maging humble tayo, lalong-lalo na kung tayo'y umaangat. Kaya na-bless siya at nadamay po kami. Correct! At lahat po ng mga DJs na endorsers ng ACS ay damay po. At ito po yung nagsimula sa binuli siya nung araw, di ba? Kaya dun sa nag-PM sa atin, kung feeling mo bullied Binubuli ka ngayon. kasi hindi ka pinansin porque ang itsura mo ay ganyan lang, di ba? Huwag ka mag-alala, dadating din naman ang moment mo. Talagang sadyang siguro, hindi naman sa may injustice, kaya lang, trained din kasi yung mga sales agent eh. Kahit yung mga sa mall, di ba? Correct. Ang utos sa kanila, tingnan nyo kung may susi. Ayan. Kasi kapag ka may susi, ibig sabihin may sasakyan. Ano't ano man dahilan na kung bakit siya meron sasakyan, meron siyang ekstrang pera. Meron siyang panghulog. Correct. O kaya meron siyang panggas. So, ibig sabihin, posibleng meron niyang ekstrang pambili ng whatever. Tama. Kaya pwede niyong offeran. Ganon talaga, trained sila eh. Naalala ko yung isa kong kaibigan na nag-work sa parang, department store, ganyan. Alam niya na kaagad kung sino yung mga e-entertain niya sa hindi niya e-entertain. So una, kapag ka ang isang customer pumasok doon sa store at ang unang hahanapin ay yung sale. Yan. Ibig sabihin niya ang budget niyan medyo waling. Kapag ang unang hinahanap niyan red tag, yellow tag, yung mga yung mga sale, ibig sabihin niya na ang budget niyan ay medyo kulang-kulang. So kumbaga parang train lang din siya na kasi napapagod siya eh. So kumbaga gusto niya kung mag-e-effort siya. Doon sa talagang yung meron naman pong ibubuga. Pero pag yun, kapag kaya yung pumupunta na kagad sa mga sale o kaya yung pabalik-balik tas maraming tanong, yan sigurado yan hindi yan bibili. Nagka-canvas pa sa sale. yung mga ganyan. So hindi naman sa sinasabi niya minsan ang sama pakinggan, pero hindi naman sa napapagod din kasi kaming mga nasa sales na i-entertain ang lahat. Kasi pinagalitan ko siya, sabi ko dapat pantay-pantayan lahat ng pagtingin sa lahat ng mga customer. Sabi niya, kaya lang hindi naman ang pagod ko, hindi rin naman talaga masusuklian. So sinasabi niya na, kaya pinipili ko lang din yung mga ine-entertain ko. Although, syempre, sa totoo lang, kung ikaw ay nasa sales, dapat kahit sino. Kahit na paulit-ulit siyang nagtatanong kung magkano ito or pabalik-balik siya bago niya finally mabili yung pares ng sapatos. Considered pa rin yan as a very important client. Dapat ganun. Kasi ngayon nag-iba na rin din ang dynamics ng mga may pera eh. 'Di ba? Minsan makikita mo parang nakatsinelas lang, naka-short lang na. Simple lang. Minsan ang shirt is medyo punit-punit pa. Correct, totoo. Pero yun pala yung may pera. Pero yung pala yung merong capacity to pay. 'Di ba? Meron lang din
yun nga eh. Kaya lang siguro may ganyan. Sadyang ano lang talaga, judgmental tayo. Ganito na lang eh, wag na tayong lumayo. Ikaw mismo, pag nagko-commute ka, hindi ba't kapag ka meron ka na nakasalubong na mukhang sanggano, ano una mong ginagawa? Sinisikipan mo yung paghawak mo sa bag mo. Lalo may tattoo tsaka kalbo. Oo, yan. At least ayun na nanggaling, Diego. Oo, kasi ang nanay ko dati talaga naniniwala siya na lahat ng galbo hindi ka tiwa-tiwala. May gano'n talaga feeling yung nanay ko eh. So, yan, lalo na kung kalbo may tato, makasalubong mo sa daan, sisikipan mo yung, kunyari naka-backpack ka, lalagay mo sa front yan eh, para protectionan yung bag mo at yung mga gamit mo, o di naman kaya itatago mo bigla yung cellphone mo. So may mga ganun tayong judgment, diba? So, ganun din kapag ka nasa sales. So kung halimbawa, pumunta ka nga dun sa ano ba tawag doon, showroom, tapos hindi ka masyadong pinansin, wag mo masyadong i-take against them. Maaring siguro yung mga nandoon nakabenta na. So quota na sila. So kahit hindi na sila mag-entertain. I mean, it's not about you. Wag natin laging isipin na na kinukutsa tayo, minamaliit. Correct. Kasi ang ending nito, tayo din naman yung makaka-feel ng negativity. Ano kasi yan eh, parang norm ng utak natin ang pagtingin sa physical na Totoo. So hindi rin natin masisisi yung mga kasi actually, pare-pareho lang din. Tayo Kayo, nagtatrabaho lang din yung mga yun eh. Correct. Gusto lang din nilang kumita. Ako kaya nga gets ko nga dun sa kaibigan ko noong una nasasamaan ako sa ugali. Sabi ko, grabe ka naman. Pag mukhang mahirap, hindi mo ine-entertain. Pag pupunta ng sale, hindi mo ine-entertain. Ako kaya yun. Lagi kong tinitingnan yung mga red tag, ganyan. Sabi niya, ganun talaga. Kasi nagtatrabaho lang din ako. Gusto ko maka-achieve ko yung quota ko. So doon ako sa mukhang, pagtingin ko pa lang, mukhang bibili na. Ganon. Yun lang siya talaga. Tama ka sa sinabi mo, Jegs. Nagtatrabaho lang din po kasi talaga tayo, pare-parehas. Kasi minsan yan yung optics ng sabihin nating mayaman, may pera. So, yung brain nila na-train na sa mga ganong yun yung normal. Correct. Para sa utak nila. Tama. Natatandaan ko lang nung pumunta kami ng tawag dito, ng ibang bansa recently. Tapos, yung asawa ko kasi, lagi lang kasi siya para talagang parang laging anong tawag doon, yung hindi man lang nag-iisip ng susuotin. Petics lang. Petics lang yung parang ang sa kanya, pogi naman ako. So, okay lang kahit na hindi na ako masyado pumorma. So, meron siyang tinatanungan tungkol sa parang mga Bluetooth, sa parang Green Hills portion eh. Gusto ko marinig sa'yo, paano siya magtanong? Ano ba na? Paano ba siya magtanong? No. Yung may ganun siya. So parang ganun din. Parang tinatanong niya kung magkano yung Bluetooth na headset. Tapos hindi pa nagsasabi yung nagbebenta kung magkano. Sinasabi niya na kagad, very expensive. Gumano na kagad niya. Very expensive. No. Very expensive. No. May ganun siya agad. Alam mo, sinabi sa kanya ng lalaki, I know you cannot afford. Yung itsura pa naman niya, parang bagong gising. Kasi bagong gising lang talaga na nag-decision kami mag-mall. Nakakaloka! Sabi talaga sa kanya, I know you cannot afford. Sabi ko, huy, hinamak ka. Sabi niya, hindi naman talaga ako bibili kung mahal. Sabi niya, dapat mura lang talaga yan. Diba? So may ganun sila eh. I mean, siguro gets nila kapag ka masyadong nambabarat. Nako, ubos lang energy ko dito. Tapos hindi naman siya bibili. O kaya ang dami. Kasi may ganun sila, natanda ko yung friend ko sa sales. Pagka daw ang isang customer, tanong ng tanong. Kasi daw pagka may pera, hindi na masyado tanongin eh. Hindi na pinag-iisipan yung mga bagay-bagay na hindi nga tinitingnan yung tag. Parang most of the time, tinitingnan lang kung ano itsura, kulay, ganyan. Pero pagpasok pa lang ang unang titingnan yung tag price. Diba? Or kung hihirit wala na bang ibababayan? Ayan, yung mga ganyan. Hanggang doon lang. Hindi diba? na bang, sir, babaan mo pa. Kapag ganyan, masasabihan ka talaga, you cannot afford. No. Ay nako, at kung sa every time, Kabisyo, sasamaan loob natin kapag ginaganyan tayo.
tayo din ang lugi dyan. Oo. Kasi again, sila po ay nagtatrabaho lang din. Perfect yung sinabi mo, Jegs. Nagtatrabaho lang din Oo. sila. Gusto lang din nilang makabenta. Kasi, totoo, halimbawa, sabay-sabay kayo nasa sales. 5 kayo, kunyari, nagbebenta ng, kunyari, puto. Tas yung katabi mo, nakadami na ng puto. Oo. Tas ikaw, ang tagal-tagal nung tanong ng tanong kung bibili ba nung puto mo. Kasi, diba? kasi hindi norm yan sa kanila yung mga ganyang pormahan, yung simple. Kasi mostly, ang mga pumupunta dyan, alam ba, nakapostura, may mga Yan. dararing sasakyan. Correct. Baka So, naglakad ka pa, pawis ka pa, baga dugyuting ka. So medyo hindi normal sa kanila na may mag-walk-in na yung simple lang yung pananamit. Although Diba? ang sabi nila, Jegs, diba, katulad nga na nabanggit mo kanina, pagka nga daw, minsan yung mga yayamanin talaga, sila talaga yung mga simple lang. Natatandaan ko, may nagsabi sa akin pag sa BGC daw, naglakad ka, hindi ko kasi masyadong area ang BGC parang hindi ko masyadong pinupuntahan. Ang mga tunay na yayamanin daw talaga dyan, yung mga Chinese na mga nakaputing t-shirt, na mga yung parang bagong gising. Diba? Tapos yung mga hindi daw talaga yayamanin, yung mga sobrang forma na naglalakad sa BGC. Yun naman ano lang kumbaga observation lang naman daw. Pero kung halimbawa talagang sa maporma ka at mayaman ka, di wow, very good for you. Pero meron mga iba, kaya nga, yun nga yung sinasabi ko, mahirap i-judge kasi hindi mo masasabi, di ba nga yung mga nagkakasino? Pag nag-observe ka lang hindi naman lahat yun yung parang mga mula ulo hanggang paa. May mga nakachinelas, pero wala silang dalang mamahaling bag, pero ang dala nila yung halimbawa pure gold na eco bag, pero nandun lahat ng pera. Meron ako nakasabay no one time sa Okada, 'di ba po, parang sa scan yung dalang bag. So yung tao sobrang simple lang ng itsura, tapos yung pinascan niya parang nasa paper bag ng Mercury. Pagtingin ko, daming pera sa loob. Bundle. Samantalang ko arte-arte ng bag ko, kumikinang-kinang pa, walang laman. Nakakaloka. Kaya hindi mo rin masasabi. Kaya it's also a reminder for salespeople, di ba, na to entertain everyone kung kaya pa ng powers. Oo, kasi diba? yung iba, may mga mayayaman na simple ini-entertain kasi tinitingnan din nila yung mga balat. Ayan, Diba? meron din. Mukhang Sa the air relo, code. Correct. ayan, may mga ganyang totoo. profile Simple lang siya, pero isa lang ang accessory niya, relo lang. Oo. Pero yung relo niya, Yung pang Ayan, mga malakasan. patik fillet. Oo, yan. Yung mga hindi mabasa. Yung mga hindi ko mabasang mga, mga brand ng relo. Ayan. Ganon. So tinitingnan, nakachinelas nga, pero ang chinelas naman, Basta mga pangmalakasan, Oo. maliliit lang yung mga brand pero pangmalakasan. Correct, Ganon. No? oo. Hindi ko masasabi. Diba? Pero meron din naman simple lang, wala kang makitang yung sabihin pa nila ang dungis, pero hindi mo alam naka-rubber, nakatali naman Correct. sa goma Yung pera. Oo. Diba? Yung mga ganun. So, entertain everyone. Tama. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!